Ito. Tada! Tada! Surprise! Hindi, dyan muna yan, kuya. Huwag ka na magsaing, okay lang. Bigyan mo na lang muna ako tuwalya tsaka sabon. Oo. Hindi mo sinabi, parang tinamiyak mo. Dali ko ka na tuwalya tsaka sabon. Akala ko naninigil na meron ng tubig. Nakatiloloko mo ko. Dali ko mo sabon tsaka tuwalya. At dahil nga syempre galing ako sa labas, so maliligo muna ako dito sa labas namin. So nagpalagay ako ng gripo dyan para pag galing sa labas, naliligo, nagsasabon, naghuhugas muna bago pumasok sa bahay. Excited na si mother. Ano ma? Doon ako. Ang bawat tasa mo ng Nescafe tulong sa pag... It's DJ. Yan! Okay na! Laki-laki mo! Ano nangyari sa'yo? Laki ko. So, ito po yung mama ko. So, siya yung aking one and only kawangis. Ayan. At dahil dyan, meron akong, sa'yo, pasalubong. Ano? Pero bago yung pasalubong ko, may isa pang nagbigay ng pasalubong sa'yo. Talaga? Oo. Sino? Si Brenda. Si Brenda, kasama mo rin doon? Galing ako sa kanila. Oo. Tapos, sumali kasi siya sa isang game show sa Singaling, sa TV5. Ngayon, meron siyang kailangang piliin na beneficiary kung sino yung bibigyan niya. Kaya, ang napili niya, yung nanay ni Gwen, tsaka ikaw! Meron kang 5,000! 1, 2, 3, 4. Oh. Si Brenda. 5,000. Ay, so ito yung bigay sa'yo ni Brenda. Balato niya yan sa'yo. Ay, salamat, friend. Ah. Brenda. Hindi mo siya namukaan? Hindi mo siya namukaan dyan? Hindi ko na siya namukhaan dyan. Bakit? Siguro, malam. Ngayon may 5,000 ka na. Malinaw na. Oo, Brenda. Luminaw na daw. Kanina, ang liit na mukha niya eh. Ngayon, binilakap mo na eh. Oo. Eto, sino to? Yung isa. Yan yata si Gwen eh. Si Gwen nga. Ayan. Ay, Gwen! Ayan, si Gwen. So, meron kang 5,000. Bigayin niya sa'yo yan. Ano masasabi mo? Thank you! Thank you very much, Brenda! Ano? Ang aga ng pamasko ko! Pa-birthday na yan. Happy birthday! Anong bibili natin dyan? Anong gusto mong ibili? Hindi, I choose for simple lang. Huwag na Hindi, maboga. ano pang kailangan mo dito stock? Wala na akong tissue. Walang tissue, oh. Taas mo naman tong bra mo, napaka-ano mo naman dyan. Ewan ko Napaka-seductive. Ano pa? As usual, grocery ko. Grocery ko. Kulayan natin yung buhok mo. Oo, siyempre. Ay! Siyempre, kailangan, fresh looking lang tayo ngayon. Pa-cutics tayo, tinan mo yung kuko mo rin, oh. Naku na, Puro din. nasigpay na din yung kuko. Pinutol ko na lang. Parehas tayo, oh. Naputol ko na rin. O, bukas mag-grocery tayo.
Ako lang pala kasi hindi ko siya pwede isama. Pero bago yan, syempre, maliban dyan, meron din akong pasalubong sa iyo. Handa ka na? Meron din akong pasalubong sa iyo, syempre, no? Una, yung pangako ko sa iyo, jacket mula sa Baguio. Oh, tiyade. Para ka ng Mama Santa Claus dito. Ano ko na to, na pa-laundry at na-disinfect ko bago ko na. Ayan, ah. Tiyade. Oh, tingnan mo yung tela kasi. Oh. Oh, baka palag na. Diba? Kasi ano po yung mama ko lamigin. Eh, since magbe-Burmans na. So, ayan po. Meron kang bagong mga sapin. Oo, Oh. kailangan ko na magpalit eh. Ng mga bagong, ano namin, mga bagong bedsheet po namin. Ayan. Isa. Dalawa. Yes. Oh. Tatlo. Apat. Yun. 5. Oh, ang dami mo ng pamalit. Meron kasi akong ganito, 2. Ngayon, nag-aagawan pa kaming 2. Minsan tinatago niya pa. So, ang nagagamit ko tuloy yung luma. So, ngayon sabi ko, bibilihan ko siya ng ganito. Ay, ito pa pala, 6. Oh, bongga. So, 2 dyan sa akin. Kasi may 2 akong luma. 'Di ba? Tapos, yung the rest na bago, sa'yo na yan. Yan. Tapos, may kasama pa yan. Mga ekstrang punda. So, 3-4 yan. Higit sa lahat, meron pa. Ang para sa mga high blood, fried bawang. Yeah. Fried bawang. Buksan mo. Agad. Dali, kakainin ko na yan. Alam ko, parang pickle spin yan eh. Pero ang bawang ito, toasted bawang. So, hindi lang isa, 2. Buksan na. Ito na lang. Buksan natin isa. Excited siya. Gusto niya to. Ah, Baka may isang araw mo lang maubos yan, ha? malamang. Ay, hindi Dapat unti-unti lang. Okay. Sige. Teka. So, ayan yung aking mga pasalubong lang sa'yo. Well, syempre, alam mo naman, wala tayong trabaho dun for 1 month, 'di ba? Kaya, counting adjust. Okay, so, mag-grocery na ako bukas. Ha? O, ano masasabi? Ano masasabi mo kay Brenda? Siya nagbigay nung 5,000 mo. Hi, Brenda! Salamat Salamat sa ano pa birthday! Ayan. Kung ano nyo po, kung napanood nyo rin yung kay Gwen, yung kay Gwen kasi is, naka-wheelchair. Si Mama, at least kahit paano po nakakalakad, nakakakilo. So, hinahayaan ko siyang maghugas ng plato, magsaing, and maggusot lang nung kanyang mga underwear para na-exercise po siya. So, pag ako po yung naglaba, automatic siya na agad yung magtutupinan. So, tumatagal siya ng 3 days sa pagtutupi kasi nakatutok din siya sa kanyang mga telenovela. Di ba, na? Ano nga favorite mong telenovela? Ngayon, 2 na. Ano? David and Lena. Tsaka? At saka, ano ba yung ano? Marry me, marry you. Ang ganda, ang ganda. Di ba? May paribago siyang chismis sa akin. Kaya tatawag siya sa akin kapag kakain na siya, uminom na siya ng gamot, pag nasa Baguio ko, sa ganung schedule. So, pag magsisimula na ang mga teleserye po ng ABS, hanggang alas 10 bago siya matulog, yung busy siya. So, pag matutulog na siya, tsaka na siya ulit text, magtatawag sa akin. Diba? Na-miss mo ba ako? Parang di mo Oo ako... naman. Gusto na nga kita yakapin eh. Ayaw mo naman eh. Yan. Hindi, syempre okay naman na tayo, di ba? Ayan. I miss you! I miss you now. Oh. Ginugulat mo ako eh. Ako naiiyak. Okay na yun. Di ba? At least happy. Happy ka na? Enjoy na? Oo. Lalo na dito sa